welcome back to my channel! So, today I decided to take you with me and tour you inside my van. At tamang-tama dahil nag-impake rin talaga kami dahil meron akong taping. Kaya makikita nyo ang itsura ng van ko kapag may taping ako. Let's go! It's not a game, it's a rich game. Before crossing. So, are you guys ready? Let's go! Oh my gosh, ngayon ko lang ito gagawin. So, welcome to my van! Gusto ko lang i-share na ano to, katas ng hard work, taray, mga mangilang-ngilang mga luha at pawis at eye bags ang pinugunan ko talaga para makuha itong van na to dahil sa trabaho ko, kailangan ko talaga ng komportableng sasakyan. Ito na yata ang aking pangalawang bahay. Pasok kayo sa loob. So, dito sa van, ito talaga yung pwesto ko sa dulo. Ito trivia to, though hindi ko alam kung totoo, pero wala namang masama kung susundin. Sabi ni Mama, kapag ka sumasakay ka sa sasakyan, either sasakyan mo or kaya service ng GMA, dapat dun ka sa side ng driver. Kasi, wag naman sanang mangyayari, pero diba, hindi naman natin inaasahan. Minsan, kapag ka merong aksidente, pero wala naman sana, ang instinct ng driver, i-protektahan yung sarili niya. So, pag kumabig siya sa direksyon na safe siya. So, damay ka doon pag parehas kayo ng side, pag parehas kayo ng pwesto. So, sabi ni Mama, doon ka lagi sumakay sa side ng driver. So, sabi ko, Ma, ako na rin ba mag-drive? Okay. Okay, so, ayun, dito ako lagi pumupwesto. Tapos, dito yung kasama ko palagi. Angel ko, kasama ko. Tapos, nung kinuha ko tong van na to, inisip ko pa kung papakustomize ko siya. Kasi nga, natuwa ako dahil ang laki niya. Very spacious. And, pwede ba akong tumayo? Tignan nyo Although 5'8 ako. Charing hindi. 5'2 ako, pero palong-palo. Okay. Tignan nyo, Diba? Kasyang-kasya ako. Hindi ko alam kung dapat ko bang ikatuwa na kasya ako dito. Pero, ayun, kapag kailangan ko ng mabilisang palit ng damit, sa set, pwede na ako dito sa loob ng kotse. Hindi na mahirap, hindi na masikip. Kasi nga, mataas siya at saka maluwag. So, ayun, mabalik ako sa sinasabi ko kanina. Iniisip ko kung ipapakustomize ko siya na papalagyan ko ng kama or yung mga ganun. Kaya lang kasi, very convenient na siya dahil yung kanyang stock, meron na siyang footrest. May tawag dito. There. Oh. Meron na siyang ganyan. Wow. Parehas. Ito, tsaka itong isang chair na to. So, captain seat siya. Tapos may footrest ka pa. So, hindi ko na kinailangan ipa-customize. Kasi, for me, sakto na siya. Pwede na akong matulog. At saka, ito, diba? Naka-ready na yun. Pantulog agad. Nahihiga siya ng all the way. 'Di ba kasi may mga sasakyan na nakaganon ka ba, nakaliyad ka ba kahit nakaregline na yung chair. Eto hindi, all the way. Kaya talaga ang himbing ng tulog ko, lalo na kapag long drives. Tignan mo ah. Oh, di ba mami? Oh my God. Tulog na tulog talaga ako, di ba? Oh. Saktong-sakto. So very convenient siya kasi wala talaga akong binago sa interior nitong van na to. Very convenient. Perfect pang artista. Wow. Pang long drives, pang mga travel, ganyan. So, anyway, pakita ko naman sa inyo ang laman ng aking van. Dito sa side na to, ayan, kailangan natin yan ngayon. Siyempre, mga pa-wipes, phone ko, another wipes, more alcohol, ayan, tapos ang aking pabango, and mouthwash. Dahil, nakaugalian ko na bago ako bumaba ng sasakyan, first thing in the morning. Kasi nga diba gagaling ako sa tulog, so may pa-morning breath. So ayaw natin nun. So lagi akong nagmamawash muna, tapos nagpa-perfume bago bumaba. Lagi kong ginagawa yun. And then kapag ka naman medyo matagal tenga, ganyan, nagbabaon ako ng libro. Ayan, eto kakasimula ko pa lang tong librong to, obviously. Manipis pa lang yung nababasa ko. And ito yung favorite author ko talaga. And I remember itong mismong librong to, nung bagong labas siya, tinry ko pa siyang ipabili kay ate sa Amerika kasi wala pa dito sa Pilipinas. Eh, nung time na yun, sold out na rin. Thankfully, nahanap ko siya sa isang bookstore dito sa QC. So, yehey! Anyway, ito rin pala. Meron ka rin ditong lalagyan ng coffee, beverages, meron kang counter dito na pwede mong pagpatungan. So, especially ngayon na talagang pinapractice natin sa set ang social distancing. Kung matagal-tagal din naman akong tenga, dito na ako sa van nagsistay. Kasi I have everything I need. Meron akong mesa dito, so pwede akong kumain. Meron akong lalagyan ng beverages. I have all my necessities. Ito ang aking PA bag na nandyan lahat. Pero wag na nating halukayan. Medyo magulo siya ngayon. And eto naman, eto ang aking dinadala sa set. Teka lang. Titignan ko kung maayos siya ngayon. But basically, ang laman niya ay face mask, face shield, power bank. Basta yung mga kailangan ko talaga sa set. Phone ko, and my perfume. I also have mints and band-aids. Okay. And then over here, I have my fuel. Taray, fuel. Kasi kapag ka, minsan kasi hindi ko alam kung gutom ba ako o sadyang bored lang. But, anyway, nagdadala na rin ako ng mga snacks. Ayan, meron ako mga cookies, mga snacks. Dadala ako ng water jug, diba? Kasi kailangan natin ng super water. Pero dito, ito naman, itong super cute na bag na to, ang laman nito ay aking kapihan. So, meron ako dyang sariling kutserita, meron akong coffee mug, ayan, Her Royal Highness. Pagbigyan nyo na. At coffee drip. Ano siya? Nakalagay siya sa parang tea bag. Tea bag? Pero coffee. Basta parang ganon. Tapos, lalagyan mo lang siya ng mainit na tubig. Tapos, meron ka ng brewed coffee sa set. Wow. Diba? So, ayan. Nagdadala din ako ng sarili kong coffee at saka coffee mug. Diba? Nire-require na rin kasi talaga kaming magdala ng mga utensils. Sarili naming tumbler, ganyan. And dito naman, may pag-ire, diba? Tapos natin dyan. Ito naman ang aking lunch bag. Pero, hindi pagkain ang laman nito. Ang laman nito, yung pinaglalagyan ng pagkain. Oh my gosh, wait na. Okay, ayan. Okay lang naman siya. So, ang laman niya ay honey. Ayan, honey. Para sa aking kape. Dahil alam nyo bang masarap ang honey sa kape? Kasi ano siya, extremes, diba? Matapang, tapos sobrang tamis. So, kapag pinaghalo mo siya, love it. Ito, aking kubiertos, mga utensils, kutsara, tinidor, straw, Kasi kapag ka meron akong lipstick na OOC ako, ayoko mag-retouch ng mag-retouch. So kapag kailangan ko uminom ng tubig, nagsustro na lang ako. Arte! Ito namang bottled water na to ay hindi pang-inom. Pang-lagay siya dito sa aking labas ko siya. Wait ka. Dami na to sa online and super convenient niya. Kasi hindi lahat ng set may microwave. So, bumili si mama nito. Food warmer there. Ayan, food warmer. Ilalagay mo dyan, tapos sasalinan mo ng water para uminit yung ulam mo. So, very ano to, very useful sa akin. Kasi, diba, sino naman may gustong kumain ng malamig na sinigang? Diba? Ayaw natin. Gusto natin medyo umuusok-usok pa. So, ayan. Meron tayong food warmer. There. Ah, sorry. And then, over here, kunyari mabalik tayo. Meron tayong script. Ayan, merong, ano na, pinrint na ni mama yung script ko para hindi na ako manghiram ng script sa iba, sa assistant director, pero aaminin ko dati ugali ko yan. Nakikibasa ako ng script sa iba, pero since ngayon hindi nga pwedeng mag-share ng mga gamit, so meron na akong sarili kong script or via email, sinesend nila yung script para nga may personal na kami script. So, ayun! So far yun lang naman. Ay! Meron pa sa likod. Okay pa ba kayo dyan? Okay, tara. Tayo sa likod. Let's go. So, dito natin matetest ang strength ko. Okay, let's go. Okay, kulay. Oh my God, okay. Okay, here we go. Pinapatay ko muna kay daddy yung makina kasi eto po yung tambucho eh. Opo. Diretso po eh. So, anyway, dito naman nakalagay lahat ng gamit na binababa ko sa standby area. Binababa ko? Parang hindi naman. Nila daddy at ni Ate Lala sa standby area or sa tent. So, ito talaga yung mga kailangan ko. I have here my big luggage. Yan. Dito nakalagay yung mga requirements, mga wardrobe. Pwede ba kumupo dito? Okay. Mga wardrobe requirements, ganyan. Konting-konting mga damit ng character ko for that project or that show. Yan. Andito lahat. Para isang buklata na lang ng wardrobe. And I also have a smaller luggage over here. Dito naman nilalagay yung mga undergarments. Mga undergarments, mga cycling shorts, mga face towels, basta yung mga kailangan ko at yung mga personal ano ko, personal stuff. Okay, and ito naman ay ang aking toiletries na ating buklat din. Toiletries, I have mga wet wipes, mga puree. Yung toothbrush ko, dati nakalagay siya dito. Pero ngayon, nilalagay ko na siya dun sa dilaw na bayong. Kasi yun ang lagi ko talagang bitbit. So, anyway, moving on, I have here mga pang-sanitize ng gamit. Dati wala nito, pero syempre ngayon kailangan mindful na tayo. So, meron akong mga ganyan, mga pang-spray, mga pang-sanitize. If I'm not mistaken, meron din ditong mga mosquito patch. Kasi may mga location na mapuno-puno at saka mga gubat-gubat. Okay, buklatin ko ba? I don't have the strength. Okay. Okay, here. Hey, what? Basta, maraming mga ano dyan. Mga pang-sanitize and everything. And then, sa ilalim nun, I have my, yan, mga shoes ko. Ito, office shoes ko to, black shoes. Nakita ko ba sa inyo? Ayan. Actually, ginagamit to ni Gina Lynn. Sa waray, office-office, ganon. So, lagi ako kapag ka office shoes or basta yung mga laging ginagamit ng character ko. Lagi akong mas mababang heels lang. Kasi hindi ko talaga kaya panindigan ng high heels, mami. Lalo na kapag ka, all day mo suot. Ay, no. Thank you. So, yan, ganyan. And then, ito naman, ayan, yung nasa ilalim. Oh my God. Oh my God. Oh, may kulay. Actually, binaba ko siya dahil gusto ko ipakita yung nasa ilalim. Okay. So, over here, I have my... Oop, baka malalaglag. Stay put. Electric fan, portable fan. Kasi mainit talaga sa set. Lalo na pagtanghaling tapat. Tapos, lalo na ngayon, di ba? Naka-face mask ka, naka-face shield. So, doble yung init. Pero, hindi namin hinubad kasi kailangan. So, ayan, meron pang portable fan. And then, eto, oh my gosh, in all fairness, maraming nai-impress sa akin. Lalo na sa mga una kong nakakatrabaho, na-impress sila kasi meron ako nito. Ito ay very useful, especially sa mga babaeng artista because it is a dressing room. Ayan. Sarong. Meron akong sarong. Ayan. So, anytime I need to change my outfit or kailangan may maraming beses na ako lagi yung eksena, sunod-sunod. So, ang hassle kung babalik pa ako sa tent or sa standby area para lang magpalit ng damit. So, ito, very useful kasi pwede na ako mismo sa set magpalit. 'Di ba? Or kailangan ayusin yung lapel, eh, medyo fit yung dress, mahirap siyang ayusin. So, ito, very, very useful siya para sa akin. At marami din talagang gumagaya nito. Kasi nga, mahusay siya. So, itabi lang natin siya. And then, over here, I have my taping chair. Reclinable chair. Actually, meron din naman ako nung bed type. Kaya lang, tinatamad kasi ako kapag kaya ng dala ko. Kasi lagi akong nakahiga. At least ito, meron akong option na nakadyupo lang, diba? Pero, comfortable pa rin naman kapag humiga kapag nirecline ko siya. Okay. And then over here, ito naman ang aking makeup bag. Ayan, dala ko na din siya. Kasi ngayon, nire-require na rin kami na magdala ng sarili naming makeup. Makeup brushes, mga makeup products para hindi share-share. So, ayan, andyan na rin siya. Usually, nag-aayos na rin kami ni Nanay Fatima dito pa lang sa bahay. Para nga pagdating sa set, hindi na doon pa magpe-prepare. So, ayun. Pero dinadala ko na rin siya just in case. And then, ito, mga kaibigan. This is my savior. Kapag long drives or not necessarily taping, kapag ako nag-out of town kaming family at traffic, alam nyo yan, at walang malapit na gasolinahan, meron akong ano ba ang magandang term sa Arenola. Meron akong portalet. Okay, meron akong portalet, mini portalet dito para kahit on the go kami, pwede akong mag-CR. Buksan natin. Tanglaman ng bayong. So, ayan, malinis naman siya. And ang ginagawa ko kapag magwiwiwi ako, tinatanggal ko muna yung cover. Yan. And then, the wee-wee goes in there. And then, once I'm done, I put the cover back. And then there. And then there. So, super sealed naman siya. So, hindi naman siya umaamoy. And, by the time na makarating kami dun sa location or dun sa pupuntahan namin, dinidispose naman din siya agad. Tapos, nililinis din. So, kapag wala kang taping, medyo nandun siya. Medyo nandito siya sa side na to. Ayun! I think that is it. Pero kapag ka naman kunwari, grupo kami na aalis or magta-travel or with my relatives, wala tong mga gamit na to, binababa namin to. So, kaya siya mga hanggang 10 actually. 10-seater kasi siya talaga. Pero minsan, pag magkakasama kaming mga relatives namin, kahit mga 11, 12 kasha. Actually, yun. So, there. Doon naman tayo sa harap. Tara! Ay, iwan ko to, diba? Okay lang yan. Mamaya, pinisin natin. Okay, naman tayo. Ito naman, harap. Okay. So, medyo mahaba kasi yung bias ko. Okay. kailangan ka ng konting preparation. Okay. So, kahit dito sa harap, maluwag pa rin siya. May legroom ka pa din. Kahit ito, nare-recline mo siya all the way down. Look. Oh, see? Oh. Nakaka-relax ka pa din. Kaya, in fairness naman dito sa... Kasi may nag-abs ako sa pa-long drive. Perfect na perfect siya. Kasi parang ano siya, made for comfort talaga. Itong sasakyan ito. Anyway, so dito naman... So, as you can see, o, diba? Binabantayan niya talagang mabuti. Kasi pinapakon and off ko sa kanya yung makina dahil medyo mainit. So, dito, mahilig din akong maupo kapag ka gusto kong makabonding naman si Daddy. Or kapag pack up na namin. Tapos, feeling ko inaantok si Daddy. Kailangan ko siya samahan. Kailangan ko siyang chikahin, ganyan, para hindi antokin. Lalo na kapag malayo yung location namin. So, dito, mahilig din ako maupo dito. And very comfortable din naman siya. Dahil meron akong patungan ng phone, meron akong enough leg room, at saka, kung nakita nyo kanina, nai-recline din siya talaga ng super baba. So, very comfortable siya. And, ang lakas ng aircon. Okay. Lamigin kasi ako. And also, pinabago ni Daddy to. Hindi ito talaga yung stereo. There you go. Ayan. Pinabago ni Daddy yung stereo. Hindi yan touchscreen. So, ngayon, kapag gusto kong mag-sound trip, kapag ako lang mag-isa dito sa van, nagbo-bluetooth ako, tapos nagpapatugtog ako, and ayun. Basically, that's it, I guess. So, yun na ang aking van, and I am selling this van because I realized na since the pandemic, hindi ko rin siya talaga nagagamit. And dahil nga mahal na mahal ko tong van na to, this van should be put to better use at hindi lang nakastock sa garahe ko. Feeling ko may mas deserving na owner nitong van na to. Nasa garahe lang din siya talaga. Ang madalas talagang nagagamit nila Mama and ako nung pwede nang lumabas ay yung isa kong sasakyan. So, na-realize ko na baka meron dyan na mas magagamit ito pang everyday or family car or service. I will put all the specs on the description box below and also the contact number kung sino ko kontakin for the details or mga discussion, whatever. Ayun, I'm really hoping na mapunta ito sa very responsible owner dahil katulad nung sinabi ko nung simula, I really love this car. Actually, parang 2 years pa lang siya sa akin, pero marami na akong good memories dito sa van na to. Like all things na nakukuha ko, na ini-invest ko, lahat yun pinagpaguran ko. And lahat yun tinitreasure ko talaga. Parang itong van na to. So, sana kung sino man ang makakabili, kung sino man ang susunod na owner, sana ay alagaan nyo din. Treat this van as your new baby. And ayun, I hope to see you on my next video. Bye!